But it's too late now. I remember you and me, and how careless we could be. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us, like a good drug, never run. We hook up in my car, driving so far, playing guitar, you show me your heart. Let down our guards, think with our hearts, stare at the stars, we were never apart. Drinking too young, way too much fun, out in the sun, hoping when it's gone. Took you to prom, dance to our song, dance all night long till the lights come on. Saan po yung papuntang barangay Malimpok? Ay, dahil lang po. Thank you po. And how careless we could be. And how careless. Boss, pwede magtanong, saan yung papuntang barangay Malimpok? Ay, direct. Salamat. Participating in our So, right guys, nandito na tayo sa Malimpok School. Okay, guys. Given this 23rd day of October 2022 at Malimpok Elementary School, Elementary School. Barangay Malimpok, Mangaspi, Pangasinan, signed by RGI Alakdan. So, nagugutom na ako, guys. Hingi mo na. Nakakaya, pero hingi tayo, guys. Ma'am, okay lang po. Thank you. Shoutout kay ma'am. And signed by Founder President of GCRT, Founder Vice Chairman of Libra, Michael Sullivan, and yours truly, Naimabik. Shoutout kay Sir Bordado Rider. Nadala ko yung t-shirt, meron dyan. Sakto makakakuha tayo kayo. Kanina ka ba? Hindi, kararating ko. Sa press. Ang gutom nga ako. Kaya kumuha muna ako ng pagkain. Kanina pa kayo dito? Kanina pa alas 3. Ay, ako. Kami nagluto. Okay. Thank you, Team Roger. Lalo, saan na kayo pupunta? Sige sir, thank you. La Union. With the Street Wolves Riders Group, RGI Alakdan, 100 Island Trials Union Riders. Certificate of Appreciation is presented to Malasiki Municipal Police Station. Dito po kayo mga sir. Sir, dito na sir para makuha na ng picture. Ayan. Yun isa sir. Okay, thank you. For your support in our ride for a cause. The time, effort, and hard work you give in is highly appreciated. Given this 23rd day of October at Malimpok Elementary School, Barangay Malimpok, Malasiki, Pangasinan, signed by Founder Vice Chairman Michael Sullivan and yours truly po, Founder Chairman of Libra, Maribig Tolentino. And magpapakilala po muna ako mga sir. I'm Maribig Tolentino, the Regional President of PNP Force Multipliers Region 1. And nice meeting you po. Okay? Magkikipicture ako ha.
sige. For documentation din nila, okay? Street So, Wolves abot na lang. guys. Sila yung ano, Abot host yung- ng event. Ayan. Okay. Tapos yan. Street Wolves Riders Group Ito Molino ang nasa kabila, chapter. sir. Okay. Bumbunan mo, tatay. Bumbunan nyo labat. Lagyan din yung mga logo ng mga ano riders. So, tignan nyo yung sakit guys. Ang laki. Salamat, mga sir. Parang ako yung kinakawa. Lagi, kababa yun. Thank you. Palakpakan ang Malasiki Municipal Police Station headed by Corporal Campus. Okay. Thank you, sir. Thank you po. Another certificate Okay lang, isama ko sa vlog ko. Ayan, shoutout kay ano, Sir Dance Moto. Okay? Thank you, sir. Sir, pwede humingi ng sticker? Best friend. Bali naubos na ako yung sticker. Ay, naubo. Problema, meron akong face mask dito. Uy! Yan ang ibibigay ko sa'yo. Oy! Salamat, sir. Salamat. 20. Yung isa guys, yung isa. So, bali, ito na lang yung may bibigay ko sa kanya. Yung sticker, bali naubusan. Hindi numabot kasi yung pinagawa ko eh. Sayang. Ayan. Ito lang. Pero, mas okay na to, sir. Subscribe kayo sa kanya. May YouTube ba kayo, sir? Meron ako YouTube channel, Dance Moto. And then, ang ginagamit ko na yung isa. Yung hindi ganito yung logo niya, ha? Iba yung ganito yung logo, wala na po yun sa Facebook. Pero sa YouTube, active pa rin po. Ayan. Sayang. Sayang, sir. Okay. Thank you, sir. Thank you. So, guys, Malasiki. may natanong na naman tayong vlogger. Okay lang po magpa-picture. Ay, okay lang. Ayun. Nice. Kasi ako. Sayang, wala akong sticker. Ay, naubos, sir. Sayang. Sila na. 1, 2, 3. Ayan. So, kasama ko ngayon si Boss Les. 357 na yan. Ayan, sir. May YouTube po ba kayo, sir? Hindi ko yung YouTube channel ko, binura ko. Binura niya. Oo, kasi may copyright. Okay. 10 restrict, kaya binura ko. Kaya gumawa na lang ako ba? Bagong YouTube. Bago lang. Sa page lang ako, Sa Facebook. Oo, sa Facebook. Ayun. Hello! Ano ka? Promote mo na lang yung page mo. Ayan. Hi guys! Like and subscribe sa Facebook tsaka sa YouTube. Gear Moto. Pakita ko lang yung sticker na sir. Shoutout kay Gear Moto. Ayan. Subscribe, follow, like, and share. Ayan, Gear Moto. Ayan, shoutout sa'yo boss. Gear Moto. Ayan. Thank you sir. Thank you. Ayan. Shout Peace out. out. Thank you sir. Thank you. Salamat. Okay? Through Gika, Photograph, Elite Fighters Philippines, and Team Sapo. Thank you. Thank you. Please extend our thanks sa kanila kahit hindi sila dumating ay hindi sila nakarating. Mga predators. Sir, pwede pong humingi ng sticker sir? Sino po? Naka-brown? Ito siya po? Sige po, thank you sir. Ano pong pangalan niyo pala sir? RJ po. Shoutout kay Boss RJ. Thank you sir. Hi sir. Sir, okay lang po humingi ng sticker sir. Sir, yung sticker ko kasi ngayon, hinihintay ko pa kung darating ngayon. Magbibigay ko sana, nandito. Kaya lang wala pa rin si Ma'am Mia. Si Ma'am Mia. Oo, nasa kanya yung sticker ko. Ayun, hinantay ko rin siya. Pagkasakali po, na pag nakita tayo, may bibigay ko po sa inyo. Shoutout po sa Predators. PPRC, Ayan, thank you. vlog mo ang bagyo mo. Ay, shout out pala sa Baguio Predator Helmet. Ay, like and share po, Baguio Predator Helmet. Thank you. So may humingi ng sticker natin dito. Anong pangalan mo? John Lloyd? John Rev. Shoutout kay John Rev. So humingi siya ng 5. Kaso 3 lang pwede kasi kukunti lang dala ko eh. May mga humingi pa na iba. Okay lang? Yan. Okay. Pwede nga pakita mo sa camera. Yun. Thank you. Peace bang. Yun. Thank you. Please follow and subscribe Gear Moto on YouTube and Facebook.
baka mayroon naman po tayo dyan sticker dyan. Meron po, pero. May sticker po tayo dyan eh. Meron po. Sir, okay lang po. Dalawa lang. Kasi kukunti lang dalawa. Sige, okay lang, okay lang. Okay lang po. Kasi may bibigyan po ako dito. Kasi papalitan natin yung sticker no. Oy! Ay! Papalitan natin yung sticker no. Baka naman po, Birmoto. Ay, kayo pala! Ang sticker mo ito. Meron akong sticker niyo eh. Meron na ba? May nagbigay sa akin, nakakilala ko. Ay, meron na si Templar. Ayun, ayun po. Templar. Templar. Eh di, gaganito na lang yan. Punta na dyan. Ano? Magaganyan na lang yung mga ganyan. Sir, Baka naman Meron, meron. Sir. meron pa dito Girmo tayo. Apat pa. Ayun, sir. Dalawa. Yes, yo. Thank you. Yes, sir. Thank you. Thank you po. Thank you. Thank you. Ano palang pangalan niyo, sir? Dave. Sir Ray. Shoutout kay Sir Dave. Ayun, shoutout kay Sir Dave. May page ba kayo, sir? Or... Hindi. Street food. Kasama niyo sila. Sila yung organizer dito. Saan po kayo, sir? Sa Bolinaw, Malasig? Mabini. Ayun. Natin si Sir Nash. Ayun, sir. Si Birmoto, hindi niya ako binigyan ng ano niya. Pero talaga pag malalakas. Akala ko makakalusot ako. Hindi kasi kukunti na lang ako. So bigyan ko na rin sila tag-dalawa, si Sir Dad's Moto tsaka si Sir Nash. Pero sana all may GoPro na. Okay, thank you. And GoPro lang, sir, pero yung content ko hindi maano. Tama ba yan? Baka naman. Nasa bahay. Ay, pabili ka na ng Wala yung dalawa. Ako din, sir. Ay, Kinuha nila. ay Thank you po, thank you sa pag-guide sa akin. Thank you po. Ayan. Sige, sir. Kung kami pa dyan eh. Ito po. Mamaya i-exit na kami. Bali pa-shoutout na lang kay Sir Jake. Ayan. Thank you. Thank you po, thank you. Next certificate. Dapat sila din So, shoutout ka lang kay Sir, ano po, Sir Bax. Dapat i-multang niya kayo. Sir Bax. Ayan. Ng state. Multang na, di ba? Tawan Saka pwedeng pa-shoutout ako naman. Ay, bakit? Uy, yun na yan, sir. Parang Superman, sir, ah. Yun. Nagtatato kayo, sir? Yes, sir. Shoutout, Jeff Ink Tattoo. Saan po ito, sir? Alaminos po. Alaminos. Ayun. Ayun, sir. Shoutout. Hello. Thank you po. Shoutout, sir. Thank you, sir. Thank you. So, ano po, kasama po natin si Sir Agoy po. Senior founder ko eh. Senior founder ng Street Wolves po. RJ Alakdan. Ayun, RG Alakdan. Ayun. For RG Alakdan. Yan, sir. Thank you po. Bigyan ko na rin po kayo ng sticker ko, sir. Kasi baka maubusan na po eh. Bigyan ko ng anim ata yun. Thank you po. Thank you po. Thank you, sir. Ito yung logo ni Daddy's, logo ni Daddy's Motor. Sticker. Sir, hindi mo ako nabigyan ng sticker, sir eh. Hindi ko ba nagpili ng Hindi. Iba yung nabigyan mo, sir eh. Sabi mo meron na yung malaki. Oo, sir, pero iba yun. Hindi ka makakatakas. Ayun. Thank you po. Kay sticker mo to. Like and subscribe nyo rin. Follow nyo rin, guys. Sabayin nyo na tol yung ano. Kasi ang dito tol, kinakailangan kung ano yung mga nakasurot sila. Picture lang po kami saglit, sir. Hindi, paabot ng cellphone. Hindi ako makapag Ah. magpilay. Thank you po. Bakit ang gwapo? Bakit siya lang? Sir Dad, sir, speaker. Bakit siya lang? Dito tayo rin. Sige. 1, 2, 3. Yun. Dapat kasama kayo. Kasama ka. Kasama ka. Kasama ka. Hawakan mo ka muna yung cellphone niya. Ako na ang pipicture. Titignan mo kami nila. Oy! Hoy, vlogger na namin kayo. Itong vlogger namin. Sa gitna. Ah! Hindi,
Vlogger na walang sticker. Hoy! Umarap ka! Wait! Napaportado! Halika, vlogger ka din. Halika dito. Hoy! Vlogger ka din. Halika dito. Vlogger na walang sticker. Nagtanong na sila. Mga vlogger daw na walang sticker. Vlogger na walang sticker. Pero may binigay sa akin si sir eh. Ayan, yun ang susunod. Magdadala na ako ng marami. Thank you. Tagal mo lang, bis. Tapos mo namang magsawa. Shout out po. Maraming salamat po sa pagpunta dito sa aming charity. Hello everyone. Malimpat. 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 Picture ako eh. Paano kayo kita? Ilan po? Bali dalawa kami, sir. Thank you. Shoutout po. Bukas sticker. Sticker. Bukas sticker. Thank you. Sir Marlon. Yan, shoutout po. Guys, so pupuntahan natin si Boss Paul Sam. Kumakain siya. Hello po. Sir, pwede magpo-picture, sir? One, two. Tsaka sa vlog ko na rin po. Vlog? Opo. Po kay Sir Paul's... Uy. Paul Sam po. Ay, Poy Sam. Ayan. Tsaka... Ayan. Ayan. So, like and subscribe nyo. May YouTube po ba, sir? Or... Wala pa pero sa pagi lang. Ah. Salamat po na. Mga solo, Ganda ng ano ah. Shit. Inmax. nakita yung Sana all. mag-spot sa harap. Ayun, Ito yung sticker. Kasama ka ba kayo sa ano, sir? Endurance sa Lakbay, Pangasinan? Opo, sir. Kasama rin ako. Kita-kits na lang. Kita-kits. Ayun. Mga tropa kasi yung mga ano eh. Organizer. Organizer. Ayun. Shoutout po kay Sir Paul Sam. Ay, Poy Sam. Bigyan ko na rin ng sticker para ano. Okay, Sir, ano? Sir Dave. Okay, sir. Thank you po. Thank you for your participation. Ayan. Mag-squat na lang yung iba mga anak. Diyan sa ano. Na, ha? Pangasinan ilit na. Mamuela. Pangasinan ilit daw. Dami nila ah. Anong? Pangasinan Elite Riders Club. Ayan, upo ako nga. Sir. Opo. Thank you. So, ayun na nga po guys. Pauwi na tayo. Shout out po pala sa nag-organize ng event ngayon dito sa Malimpek, Malasiki, Pangasinan. Street Wolves tsaka RGI Alakdan. Ayun, shoutout po sa inyo. Salamat po sa pag-invite. Ang dami kong nakilalang vloggers tsaka riders dito. So bali naubos yung sticker natin. Thank you po. So ayun, salamat sa pag-invite. Ang dami na nakilala. So dito na magtatapos yung vlog guys. Anyways, kung may mga event kayo na gusto nyo na pumunta ako, pwede naman kayong magsabi sa akin. Comment or text comment or chat na lang kayo guys. Pero mas maganda pag
comment sana para mapansin ko, kasi pag sa chat bali hindi ko siya masyadong napapansin. So ayun, maraming salamat. See you sa next vlog. Bye bye.